Vince, anong pangalan mo, Vince? Vin Whitey Vlogs. Oh, yan. Anong pinagkakabalan mo o ginagawa mo? Isa akong content creator dito sa Baguio. Vlogger, sabihin na natin, unboxing review yung content ko. So sa mga gusto pong mga magpa-brand deals dyan, like magpa-review ng kanilang mga products, pwede po ako dyan mga boss. Masaya ka ba sa ginagawa mo? Yes, masaya ako kasi nga ito yung binigay sa akin ni Lord na ito siguro yung binigay niya na talent ko para makapagpasaya ng ibang mga tao talaga mga boss. Fulfilling ba yung ginagawa mo para sa'yo? Parang, paano ka sumasaya dun sa ginagawa? Parang inspirasyon ko na rin sa sarili ko yun mga boss. Anong masabi mo parang mapapayo mo sa mga tao na gustong sumabak dun sa field na ginagawa mo? So, yung mga gusto po palang mag-start dyan na maging vlogger kagaya namin, starting vlogger pala mga boss, kung ano yung meron ka, magpasalamat ka na lang kasi meron ka nung bagay na yon. So, sabihin na lang natin, hindi ka kompleto sa gamit, like, like sa camera na lang, sabihin na lang natin yan, example natin. Kung wala kang camera, kung ano yung meron sa'yo mga boss, sabihin natin phone lang yan, okay lang yan, basta yung nilalaman ng content mo or yung nilalaman ng channel mo, kung basta masaya ka, tapos maganda mong naibibuild sa mga tao, yun na yun mga boss. Thank you.